sa Semis Ornamental Plants. Magkano Ivy nyo? Oh, 150. Ayan guys. Yung heart dip ni nanay. 50 pesos lang yan. Yan. Sige na, isa. Nay, pwede kayong ma-vlog. Hindi sana ako bibili. Nagtatanong lang ako. Mura sa kanya. Swak sa budget. Itong Amiradium ni nanay, 75 daw. Pero pwede niya raw sa akin ibigay ng 50. Sige, i-vlog na nga natin si nanay. Ayan guys, so ay, yung heart tip ni nanay, oh. Budget na budget talaga, 50 pesos. Nako. Nay, ano pa yung varieties ng photos nyo dito? Ayan, oh. 50. Nay, yung mga kalayjum nyo magkano? Oh, 300 lang. Nako, sige Nay, pengi isa. Ito, baby, sa inyo to? Baby pa lang siya. Ah. Hindi pa yan ay malulusaw. Pero hindi ang kapal na, diba? Yan, oh. 35 lang, guys. Yan ang gusto ko, swak sa budget. Yan, oh. Ito, mga 300. Sa bagay, 35. Kahit malusaw, pwede na. Pati yung syngonium nyo, Nay. Ayan, nawala si nanay. Ayan, tagta 300 lang yan, guys. Mantakin mo naman, oh. Ayan, yung mga kalayjum na yan. Syngonium. Amiradium ni nanay. Swak sa budget. Nay, magkano yung ganito pag binenta nyo? Ang laki ng dahon, no? Diba? Nilagyan daw to ni nanay ng ng fertilizer, synthetic. Kaya ganyang kalaki. Kasi ako ibang fertilizer ang nilalagay ko pero hindi ganito kalaki yung lapad ng dahon niya. Magkano pag binenta nyo to, Nay? 20. Ha? 20? Meron akong ganito kasi. Pero sa kanya 20 pesos lang to, guys. Parang nasa lupa, no? Nasa lupa nga. Sa ibig ko sabihin, nasa seedling bag kasi siya, eh. Ito magkano sa inyo na yung mga ganito nyo? Ayan. Magkano? 100 lang, guys. Yung mga allocation ni nanay dito. Ayan. Yan. Ganda. Yung mga mayana yung ganyan na, magkano? 15 lang daw. Yan. Yung mga ni nanay. Mayroon si nanay, oh. 15 lang, oh. Yan. Yung Lucky Bamboo nyo na, magkano? 100. 100 lang yung ganyan. Ayan, 100. Pampaswerte. Ito, mayroon na naman akong lulusawin. Hindi, may mga kalayjum ako. Hindi, may boy naman. Ito yung ganito ko, nalusaw. Kasi nilagay ko siya sa initan. May bulb siya. Yung bulb niya, makanuliyan. Hindi, ganito naman kasi pala, no? Nangyari, siyempre, nung bago pa lang ako nagpa-plants, napakwento, no? Ano na nga yun, stable na yung bulb nun, eh. Nalusaw pati yung bulb. Pag pala nilagay natin yung kalayjum sa mainit, oh, nalulusaw pala. Hindi siya pwedeng, pagkain sa hapon, at sobra init, didiligyan, nalulusaw talaga siya. Pagdating sa hapon, kailan talaga ang tamang dilig nito, Nay? Umaga, yan si nanay. Hi, Nay. Punta po kayo sa garden ni nanay. Nay, pumipili talaga ako ng mga kakaiba. Pero sa'yo, swak sa budget, tamang-tama. Sige, Nay, kukunin ko na itong lulusawin ko ulit. Meron ba kayong iba pang variety, Nay? May mga ganyan na ako, eh. Wala na. 8. Ay, 7. Pero guys, to 35 lang. Tapos si nanay, oh. Ayan. Sige, Nay, kunin ko to. Tapos, pag inalagaan ko to, hindi na ganito uli kalaki. Ilagay mo sa pangmalaki. Pero may ganito ako, nainganyo lang ako kasi 20 pesos lang naman. Ano bang mawawala doon, di ba? Kahit nga malusaw, guys.
Aray ko. Nasaan na yung Amiredium ko, Nay? Nay, 50, sabi mo. Ayan. Ayan, Amiredium. Tamang-tama, may pull ako doon. 50 pesos lang, guys. Swak sa budget. Nabubulot ko na ako sa kakatawa. Nay, yung ganito nyo, magkano po? 100, yung mga ganitong aglo ni nanay. Ayan. Malalaki na rin naman siya. Ayan. Eh, nakikita nyo, lalaki pa ng lupa. Ay, yung ganito nyo na, binibenta nyo rin to? Oo, binibenta rin. Magkano po yung ganito? Ano? 2.5 na yun. 2.5. Ayan o. Pasensya na kayo yung extra. Magkano yung ganito yung agape? 100. 100. May agape ako pero hindi ganitong klase ng varieties. Agape naman to. Gabi rin siya. Agape? Oo, gabi. Paano alagayan? Hindi naman masela, no? Hindi siya masela. Pan-landscape talaga siya. Ay, mga ganito. May ganito ako pero ano siya yung may yellow. Oo. Magkano yung ganito nyo? 100. Oh guys, 100 lang po. Ito talagang mga swak sa budget. Oh guys, pan-landscaping ni nanay. Yung ganito po, yung mga bigonya, 50 lang. Ayan. Sige, nabigyan mo ako ng isa, may lulusakin na naman ako. Totoo si nanay, pilihan mo ako ng mayabong para matagal-tagal lulusawin. Pero, hindi naman ako lagi nalulusawan. Kung baga, syempre, di talaga maiwasan yun, kahit anong galing. Di ba? Anong masama? 50 pesos lang naman. Kailangan magpatawa-tawa lang tayo din sa pagbablog natin. Ang binili ko kay nanay, yung mga dating mayroon ako na nalusaw. Dahil sa swak sa budget, bakit hindi? Ayan, 50 pesos lang naman. 20 pesos, 35 pesos. Yung Caledium na lulusawin ko ulit. Naiikot tayo dito. Para makita ng viewers yung inyong mga ito, yung ganito nyo na magkano? Tea-plant. 50 lang. Oh, nice. Wak sa budget. Ayan, guys. Tea-plant green. 50 pesos lang. Mayroon ako nito Mas malaki na siya. Magkano po yung ganyan nyo? 50 rin. Yan yung mga favorite ni mother. Yung ganito nyo po kalaki. Ang laki niya na, no? Sa akin, yun, million of? Ano bang ID nito, nanay? Pag nag-vlog ako, nakakalimutan ko kung anong ID nila Magkano po yung ganito sa inyo? Ayan. Sige. 75. Yung papuwan nyo, magkakaiba papuwan nyo rito. Ito, papuwa ba ito, nay? Oo, yung green ito ay variegated. Variegated. Ito mayroon ako. Yan yung green. Ito ang green. Magkano po yung ganyan nyo? Yeah, 100 yung ganun. 100. Oh, talagang ganda. Oh, may pat na yung 100 nyo, no? Ayan. Ganda. Kasama pa siya. Kasama sili. May libre ba, nay? Ayan, pili tayo. Kasama sili. Ito may mga mga bagong punla sila, no? Pero parang mga rinito, no? Yung mga seedling yun ng mga aglo. Pero bumukhang buhay na. Magkano po yung ganyan? Yung ganyan nyo? 50. 50 lang, guys. Yan, no? Kung gusto niyo ng mga budget meal ng mga aglo, yan, 50 pesos lang po yan. Aha, patay. Magti kung matapakan yung lulusawin ko. Yung ganito nyo pong arrowroot, magkano? 50. Nako, ang lalago na, oh. Taas na siya. Yan. Meron po akong ganito, pero ang gaganda sa inyo, 50 pesos. Pero yung 100 lang talaga to? 100 lang. Ito na, ano to? Pero ang presyo na magkano? 50. 50 lang. Grabe yung heart lip nila. Mycans ba yun? O heart lip lang din ay? 50 pesos? Yung ganito nyo po, variegated siya, no? Yung ganito nyo na, magkano?
Ah, 150. 150. Yung ganito nyo po, 50 lang. Maganda, 50. Nay, may ganito akong dwarf. Kinain lang ng ibon. Gusto bigyan ng ibon. Ah, kaya pala. Yan ang gustong kainin ng ibon, kaya ka dito. Lintik na ibon yun. Ay, ayun o, napupudpud nga yung Ang daming bumibisita sa aking ibon, Nay. Magkano yung ganito sa inyo? Ayan, ito o, pudpud na nga o. Oo, binibisita ng Kinukuha ibon. niya yung supang niya na. Libre pa naman sana yun. At saka hindi naman maselang to alagaan, di ba? Yun nga lang, gustong-gusto ng ibon. Yan ang gusto talaga ng ibon. Dwarf na papua. Yung pinakasupang niya sa tabihan. Nakakainis, oo. Pudpud na yun. Kaya nga, yan. Favorite. Oh, yan ang gusto Ito na yung magkano sa inyo to dito? 20. 50 lang, guys. Pag mga ganito po sa inyo, magkano? Wala sa paso, 50 lang. Yan. Ay, ang gaganda. Ito pong Amazonica nyo, magkano? Nasapat na. Hindi ang ganyan, alakasya pa din. Ah, alocasia lang to, no? Ang laki na kasi. Kaya parang Kaya akala ko Amazonica eh. hindi naman po. Oh, di ba? Ayan, magkano po yung ganyan nyo? Ano? Magkano po? 200? May pat na? Naku guys, punta kayo dito. Ayan o. 200 lang to, Nay. Grabe. Kasi mabilis Pero ang ganda niya, ang ganda na yun ng ganito. Hindi, may ganito ako, Nay. Pero hindi siya ganito kalago. Kasi hindi katulad yan ng Amazonica, dalawa lang lagi o tatlo lang ang dahon. Oh, hindi makapal ang Amazonica ko, Nay. Makapal? Oo. Kaya napagkamalan kung ano po bang ID nito, alocasia. Hindi rin namin nanay. Search pa natin na. Kahit meron ako, hindi ko na ano yung mga ID. Nalilimutan ko. Ang mahalaga, oo nga eh. Ang saya ng vlog na to. 200 lang daw, guys. Yan. Diyos mio, 200 lang. Nako, ano bang masama sa 200? Sige na, nanay. Yung ganito ko hindi makapal eh. 200 lang na. 200 lang to, paulit-ulit, guys. Kaya kinuha ko na. O yan, no, di ba? Akala ko Amazonica siya. Hindi siya Amazonica. Oo. Amazonica. Hindi, meron po akong ganun Amazonica. Kasi, ang nakita ko kasi yung ilalim. Kasi Diba? bagong Opo. laman lang siya. Pero pagka siya matagal na, ayun na siya. Oo, ganyan na siya. Yan. At least hindi na ako mahihirapan mag-alaga. Kahit meron ako sa bahay. Yan po, yung ganito nyo, yung mga nakapat na. Ito, 75 tong Meron po akong Maikan. 75 yung ganito nyo, Nay. Ha? sapat. Oo. 75 din po. Malalago na yung 75. Ito yung heart tip ni nanay. Pag nandito, Nay, Yan na, 50. Diyos mio, budget meal na budget meal pala kay nanay dito. Maikans. Nay, pwede ba may tawad to? Sabay ganun. May Maikans ako eh. Ang tagal lumago. Naputol pa. Papalitan ko na yung... Pero pag naputol na nasupang yun. Oo nga, nasupang. Oo. Ay, nako. Nasupang. Kasi gada dahil noon, Oo. susupangan siya pagka O, yan ah. Binigyan tayo ng tips ni nanay. Kahit maputol siya, nasupang pa rin. O, totoo naman talaga eh. Minsan kasi parang kahit medyo mahal eh. Pag ang hirap pag-alaga. Pag nakakita ka ng mas maganda, parang gusto mong palitan. Kaya nakita mo, parang dry na siya. Hindi, maganda naman yung akin dun sa bahay. Kaso nangyari, itong aking itik, naabutan. Ay, nako, ang dami kong kalaban na alaga sa bahay. Ay, nako, pag hindi manok, ibon, itik, may aso pa, kumpleto. Ay, tawag. Ito na yung magkano sa inyo. Dito tayo ikot. Ito. Yan, ikaw niya. Kalateya din. Opo, kalateya din siya. Magkano po sa inyo yung ganito? 100. Kasi nga, ang dami nila, oh. Diba? Parang dwarf lang to ate, no? Ay, ate. Hindi siya yung taas. Oo. Meron yan yung taas. Oo nga, eh. Yun ang type ko. Wala ba nun, Nay?
Ito. Oo nga eh. 100 po yung ganito nyo. Yan. May makakapal naman dito si nanay na mapagpipilian nyo po. Ayan. Yun, dun. Yan. Ang dami nyo palang mga photos dito, no? Magkano po yung mga ano nyo ito? 75 lang. Silver satin nyo. Ayan guys, oh. Punta na kayo kay nanay. Ayan, oh. 75. Akala ko 50. May tawad ulit. Hindi, may silver sa atin ako, Nay. Maganda rin siya. O, diba? Natutuwa lang ako. Ayan o, 75 lang, guys. Hangin plants. Swak sa budget yung mga plants ni nanay dito. Ayan. Ito guys, ang maganda. Yung mga red sayam ni nanay dito, 50 pesos lang. Oh, may mga babies na, oh. Yan, oh. Dito lang yan, guys, sa Silang. Dahil, magtatanong ako sa'yo. Ang mura ng plants mo. Sariling tanim mo to? Kaya pala. Mura kay nanay, eh. Yung ganito niyo pong Marian. 50 din kay nanay. Ayan. Meron pa akong pipiliin na ano, yung sana makakita pa ako ng mga variety na lulusawin ko. Ito na, magkano yung ganito nyo? Ano? 300 lang. Yan guys, nakikita nyo. Ayan. Natatawa tuloy ako habang nagbablog. Lulusawin eh, no? Pati yung ganito nyo, Nay, 50 pesos. Ayan, dito lang yan. Alam ko nandito tayo sa Silang Cavite, guys. Silang lang to, ha. Malapit sa Maynila, pero suwak sa budget ang paninda ni nanay kasi sarili niyang mga tanim. Diba? Na, yung mga ganito nyo po na mayana. Opo. Ay, 100. Ang kakapal, no? Ayan, no, guys. Ang kakapal. Ayan. Ayan. May maliliit kayo na, yung mga pang-budget meal. Magkano sa inyo? 15 rin din kay nanay. Yun, nandun sa dulo. Nandun, no? Yun. Ayun pa. Yung maliliit. Maganda rin pala yung plants mo, Nay. Magkano yung ganito nyo? 180. Yan. Yung ganito ni nanay, 180. Nay, ano po yung tamang ID nito? White aglo, 180. Ito pag maliliit. Ano, 100 lang. Okay. Ayan, 100 lang. Ito po, mga pislili nyo. Ito pisuli ko, 150. Yan. Malaki na siya. Malalaki na rin naman kasi yung dami ng anak-anak yan, namumulaklak na. Na, yung ganito nyo magkano? Ito. Not for sale daw. Ito pa naman ang nataypan ko. Yung ang halomina nyo, Ano? 75. yan, 75 lang sa kanila, guys. Yung halomina ko, buti, nakita ko nasa initan, tinanggal ko, umukoy-okay na ngayon. Muntik nang malusaw. Kasi sa initan, lalo siya nagbubong na ang lalaki ng tao. Sa initan? Oo, lagi mo lang siya bibili. Hindi na, bakit nagkaganon? Yung ano, nagkaroon siya ng parang mga batik-batik. O, diba? Siyang ano, Fungus, parang ganun, diba? may fungus siya. Oh, bumili nga ako ng insecticide talaga eh. Kasi pag organic tayo, hindi natin maiwasan eh. Kailangan talaga natin ng pamatay ng fungus, diba? Oo, meron. Kailangan talaga. Pag yun namatay, kailangan, nako, isa na naman yun sa malulusaw. Aray ko. Ayan, ano to na yung mga libreng sili? Lalaki na, joke lang. Pwede mo nga, minahiluhan na iba yun eh. Tayo nagpo. Si nanay yung kumakagat sa biro ko. Hindi, talagang pag kami na mimili, Opo. may libreng bayayo. Sige, naguha kayo. Ito po, magkano yung ganito nyo? May ganito ako, hindi to masayang alagaan. Variegated. Opo. Kaya binili ko rin. Variegated to? Ay, hindi variegated yung nabili ko eh. Magkano po yung ganyan nyo? No, 200 yung ganun. Pag mga variegated talaga, panalo sa ano, no, Sa dahon. Kaya medyo may price, 200. Kasi binili ni nanay.
Yung ganito nyo pong mga ano, ayan, nasa paso na. Magkano po yung ganyan nyo? Ayan. Mother nyo ata yan, Mother ma. ko eh. Ayan, kaya nag-iisip si nanay. Dito tayo sa magagandang plants ni nanay. Aray ko po. Ano ba to? Nay, magkano to? Ito. Sabrina. 200 yung mga ganito nyo. Ayan. Ayan. Malalaki naman talaga kasi guys. Yan. Kaya may marami palang kakaiba si nanay din na ano. Ano to, Nay? Ayan o. Ayan, firm. Firm yan. Magkano po yung ganyan nyo? Ano? 150. Ang laki na, no? Yan. Yung variegated nyo po, Nay, magkano? 200. Siksik na tayo. Nakita ko kasi yung mga plants ni nanay dito. Yan. Kaya pala eh. Not for sale. Ito yung mga mother ni nanay. Yan. Ang gaganda rin pala ng mga plants. Ito yung mga mayanan ni nanay ng mga mother. Yan. Sobrang lalaki na. Ayan. Nay, magkano yung ganito nyo? Ay, ito mother to. Ganda. Ganina ka pa na sa lupa. Oo nga, Ay, no. bulak siya. Ano bang plants siya, Nay? Kamantigi. Kamantige. Ang dami ko pa talagang hindi alam sa mga ID. Kamantige. Mabilis yan mabuhay. Oo, hindi maselan. Kahit sa pwede. Oo, talaga, kamantige. Basta pwede yan. Wala ka bang maliit niyan? Ayan, buti na lang kunin mo. Ay, salamat. Yan yung mabilis yung... Itatanim ko sa ano, sa susunod na araw, pupunta kami ng Batangas para maisabog sa ano, lupa. Ayan, guys. Nay, pilian mo naman ako, yan. Salamat po, may libreng buto sa kamantige. Ayan. Natatawa, naiisip ko na naman, malulusawin. Ayan, pinilian tayo. Kasi, pabalik-balik lang si Mother sa Batangas, hindi pa matapos-tapos yung ginagawa nila doon. At least, Parang bagong pan mo yun. oo. Opo, hindi naman po kalakihan, pero gagawin ni Mother ng mga taniman ng mga fruit bearings at saka mga halaman. Ang mahirap, ang matagal kasi doon yung pagtambak. Ang tagal gawin eh. Ay, sa Batangas. Lobo-lobo. Pero malapit na pong matapos. Kasi pinataasan yung lupa. Mababa. Opo. Malapit kasi sa dagat. Mura lang ko ng presyo sa Batangas. Mura po ang... Presyo ng lupa. Naku po! Mahal na ngayon, Nay. Mahal na din. Mahal na rin ang presyo ng lupa sa Batangas. Kasi parang tourist spot yun eh. Nagkwento na tuloy. Nagbablog tayo. Isama na lang natin sa ano, vlog. Ang ganda na ng monstera ni nanay. Nay, may ganito ako. Ano yung totoong ID niya? Monstera ano? Ano? Yung dragon tail. Dragon tail talaga to. Ito, Nay, magkano yung ganito nyo? Ganda niya. Ano, bigay siya. Ano po, bigay lang. Regalo yan eh, regalo. Ayan, kaya. Regalo Alam mo, lang itong yan. dragon tail na to, mahal to sa ano supermarket. Nakita ko. Oo, nakita ko din yan doon. 2,000. Sabi ko, kamahal naman. Oo, sinabi na yung presyo eh. Pero sa ibang garden eh, magkano lang naman. Oh. Bibili lang yun siya ng 500. Ganun. May 100 pa nga eh. Oo, yung mababaw, 100 lang. Oo. Meron ako nabili niyan 100 na ano, ang laki. Oo, binili ni Mama sa Rizal. Layo. Oo, di ba? Kasi nagpa-plant hunting talaga ako, Nay. Yung mga ganito nyo po, mga temptation nyo, magkano? Oh, guys, so yan. Pati ito, yan. Yan ang sinasabi 50-50. siguro ako. Opo. Ano pong ano yan? Afro? Nay, ano ba yung turtle vine? Ano yun? Yan din. Yun na. Tignan mo, kasi iba-iba pangalan. Isa lang naman pala. Afro turtle vine, isa lang, 50 pesos. Ito yung Birkins ni nanay, 500. Ayan. Silver pala to. May mga presyo sa 850. Ayan. Maraming variety si nanay dito sa harapan.
Ito, 400. Punta kayo dito. Ayan, 800. Pero ang kapal-kapal na, oh. Ayan, 800. May budget mo naman si nanay, 150. $600. 800. Ayan ang presyo nga ni nanay. Nay, magkano sa inyo ganito? Walang price. Mother ata ito ni nanay. Bagong tanim pa lang siya. Tropical, o meron. Ilipat ko? Ay, hindi. Ano yun? Ano lang yun? Marian siya, pero hindi siya yung ganito. Local yun eh. $500. 500 tunay? No, 500, no? Angel wings. Pero ang laki na, no? Na, hindi ba ito mahirap alagaan? Sa bagay, punong-puno na siya, eh, no? Pinakat lang na. Oo. Ano to lang, kung talagang may budget ka, mas magandang bumili ng kahit medyo mataas, basta talagang buhay na. Totoo lang, ah. Pero kung sinasabi ko, pag sabi ko, bagong tanim siya. Pero Oo, sinasabi niyo naman po, opo. nasabi ko, Ayan. binibenta. Nay, ano to? Yung... Ay, ganito yung... Pinta kami, nalugi kami ng ano eh. Kahit yata na alaman. Ay, yun, Lili. Hindi sinabi ng may-ari na ano. Bagong tanim. Kalimitan nga, ganun. Ganun. Maraming ganun nagbebenta, basta lang makabenta. Wala palang ugat, oo. Ito, red. Red Congo. 500. Ayan, guys. Dwarf naman to. Itong kanalili nyo na magkano? 850. Nakabili ako nito ng yung parang suhi-suhi lang. Sana nga mabuhay siya. Kasi 35 lang. Isa lang na, isang Pero na yan totoo, hindi ito mahirap alagaan. mahirap siya. O, di ba? Kasi ang bulb niya nabubulok. Kapag masyadong basang-basa lagi. Talaga. Sana naman mabuhay kasi 35 lang eh. Ito magkano to? Okay lang ito. 500. Ayan po yung mga presyuhan ni nanay dito. Ito po magkano? Yan ang Angel Wings na velvet na black. Magkano naman po ang price? 1,000 aruroy. Talagang pag mga begonia, no? Pero talagang buhay na, di ba, oh? Yan, oh. Yung puno. Hindi na mahirap alagaan. Ayan, 100. 300. Yung ganito ko nalusaw, eh. Meron ka bang maliit niya na yung lusawin ko ulit? Ito, 150 kay nanay. Eyelashes din niya na begonia. Nakakatakot na, mukhang hindi pa mabubuhay. Buhay na siya. Ayan. Ay, nako. Meron akong begonyang nabili, sa totoo lang. Ngayon, nung iniwan ko sa taas, kinaumagahan, pudpud sa itik. Buti 50 pesos lang ang bili ko. Nay, wala ka bang mas malaki-laki nito? Ay, talagang hindi masyado siya malaki. Ito. Ang bagal niyan lumaki. Kaya. Bagal niyan lumaki. Sige, Nay. Yung mga local, ang bilis niyan lumaki. Oo, totoo yan. Ayan po, salamat, nanay. Ito guys, yung garden ni nanay. Ayan. Ayan po. Ito guys, so yung ivy ni nanay, 150 lang po yan. Ang dami pala na, no? Ayan, 150 lang yan. Ay, ang dami pala dun, Nay. No? Yung mga mycans nyo. Ayan. Salamat, nanay, uli. 75 lang.
Panlusaw. Ayan. Yung mga plans ko na meron ako dati, na bumili ako uli kasi nalusaw, lulusawin ko uli. Ana, sabi ko kay nanay, mura sa kanya yung allocation na yan. Huwag niyang mahalan. Magkano yan, Nay? Hi guys, kamusta po kayong lahat? Siyempre sa araw na ito ay magpapasalamat po tayong muli sa ating mga masugid na taga-subaybay. Shout out po tayo kina Arlene Malare, Cecilia Risa Cruz Esconde. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Shout out din po kay Annabel Nerves, Jessica Nerves, kay Kemi Des. Shout din po sa inyo. Kay Nim Ginueno. Maraming salamat po. Maraming salamat din po kay Nebs Espinosa na taga Cagayan de Oro. Shout out din po kay Marilyn Villar. Shout out din po kay Maria Teresa Umlas, Fee Javier, at kay Pauline Umlas. Maraming salamat po sa mga comment nyo na nakakataba ng puso. Siyempre, tulungan po natin ang ating mga kaibigan sa YouTube. Shout out po kala Aling Shaleni, M. Santillan, Girly Laminiro, Aishekes Garden, Mabilidad Vlog, Selveron Rogina, Sempling Hardin, Ami Bap. Shout out din po kay Belinda Navarro, Mayan Batino, Halama Nanay, Atina Alvarez, Gija Cooking and Lifestyle, Remedios Usman Collection, NMR Plants. Siyempre shoutout din po kay Lotis Villaren. Shoutout din po kay DCB PH. Shoutout po sa inyong lahat. Tulungan po natin ang ating mga kaibigan sa YouTube. Maraming salamat po muli sa patuloy na suporta nyo sa akin. Sana po ay wag po sana kayong magsawa. Ganun din po ang balik ko po sa inyo. Maraming salamat po. Wag po sana natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Ikulano nga rin at pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa pong video. Maraming salamat po. Babush! Ang init!